Hi guys, it's me Angeline and welcome back to another video. So for today's video is may gagawin tayo. Gagawa tayo ng pancakes with a twist. Ito yung mga gagamitin nating ingredients guys para sa pancake natin. First is ang melted butter, sugar, salt, vanilla, eggs, and powdered milk. Gagamit tayo ng powdered milk instead of fresh milk kasi wala akong nakitang fresh milk sa grocery. And gagamit din tayo ng malunggay para mas nutritious guys. And we have our sifted flour. Kung napapansin nyo, wala tayong baking soda na gagamitin guys kasi wala rin ako makita sa grocery kaya ang gagamitin natin is ito. So, ready na? Let's start. Kapatid nyo guys, yung mga kasama ko. Kasama ko yung dalawa kong pinsan, si Justine at saka si Thea. So, yan. Simulan na natin. Pagsasama-samahin natin ang dry ingredients. So, ito na yung flour natin. Lagay natin yung salt. Sugar. Haluin natin guys. Next is yung malunggay. Okay guys, tapos na natin ihalo yung mga dry ingredients. So itatabi muna natin ito at babatili natin ang ito. Isa-separate natin ang egg white at saka ang egg yolk. Okay guys, tapos na natin ihiwala yung egg yolk at saka ang egg white. So, next lalagay natin ang melted butter. Tapos vanilla. Tutunong gatas. Ayan guys, natunaw na natin yung powdered milk. So, ihahalo na natin siya dito. Haluin. A few moments later.
doble na yung size ng egg white natin and stiff na siya. Ayan. Kumakapit na siya, hindi na siya masyadong nalalaglag. Pwede na ito, guys. 12 seconds later. Ayan guys, tapos na natin. Next naman natin gagawin is ilalagay na natin or inahalo na natin yung ingredients natin dito sa ating mixture. So, let's make a mold. Lagyan natin ng butas. And pour. Since wala tayong wire whisk, wooden spoon ang gagamitin natin guys. Halo, halo. Guys, kung medyo tuyo siya, pwede nyo siyang lagyan ulit ng gatas. Lalagyan natin ng konting gatas ulit guys. Kasi medyo matigas. Ang ganda ng kulay niya. More milk pa. Ito natin. So, ayan guys, nahalo na natin yung mixture natin. So, next, ilalagay na natin itong egg white. Fold lang natin siya. Para maging fluffy yung pancake natin. So, ayan guys. Tapos ko na siyang ihalo. Ngayon, guys, hahatiin natin siya sa dalawa kasi yung isa, lalagyan ko ng kulay. So, guys. Lagyan natin siya ng kulay. Guys, tapos na natin siya and ready na siyang lutuin. Wow!
146 minutes later. Okay. Hi guys, ayan. Natapos na natin yung pancake natin and eto na yung result. O, diba? Ang ganda niya. And gumawa kami ng sarili namin syrup kasi wala kaming pancake syrup. So, ano lang to siya guys? Cocoa powder tsaka Milo. Then, sugar. Tapos, minelt namin siya sa hot water. So, ayan na siya. And, eto na. Ito yung pink. Tapos, may ginawa akong dalawang kulay. Pinagsama. Hi guys! Yeah. Flying kiss! Flying kiss! Flying kiss! Flying kiss! So, ayan guys, kain na tayo. And yun, kung nagustuhan nyo video na to, huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, and click the notification bell for more updates. So, hanggang sa susunod na video guys. Bye! Bye! Make a cup of coffee.